entry ni Antoinette, kinotra ng netizens. Hindi nga ba karapat-dapat si Antoinette sa ginawa niyang entry? May isa kasi siyang imahe na ginawa na tila inulan ngayon ng batikos. Hindi daw kasi bumagay sa pagkatao niya ang ginawa niyang ito. Bakit kaya kuhang-kuha niya ang inis ng madla? Ang piliin mo ang Pilipinas Makeup Challenge ay isang trend sa social media kung saan ipinapakita ng mga content creator ang kultura at tradisyon ng bansa. Isa nga si Wamo sa gumawa ng challenge na iyon. Ngunit naging mainit na usap-usapan ang ginawa ni Wamos na challenge dahil sa nakaw umano na clip sa kanyang inilabas na video. Para kay Wamos, ipinakita niyang iba't ibang mga manggagawang Pilipino at personalidad sa kanyang entry. Kasama rin sa kanyang video ang ilang clips ng mga pista sa Pilipinas. Gayunpaman, sinabi ng video editor na si Jack73 na ginamit ni Wamos ang ilang clips mula sa kanyang video noong 2023 na nagtatampok ng Sinulog Festival ng taong iyon. Kamakailan nga ay sinagot ni Wamos ang akusasyon at sinabing nasaktan siya sa caption ni Jack tungkol sa kanya na nagnakaw ng video. Aniya, yung sa akin na lang sana, nag-message na lang sana, hindi na sana nag-post sa social media. Ngunit ano naman kaya ang entry din ni Antoinette sa nasabing challenge na iyon? At bakit kinontra naman ito ng mga netizens? Usap-usapan nga ngayon ang piliin mo ang Pilipinas entry ni Antoinette Gale. Makikita naman na halos lahat ng costume ni Antoinette ay bumagay sa kanya. Talaga nga namang hindi rin nagpakabog si Antoinette sa entry niyang ito. Masasabing pinaghandaan din talaga ni Antoinette ang piliin mo ang Pilipinas entry niya. Maging ang mga sinuot ni Antoinette na costume ay mukhang pinaghirapan din nila itong hanapin. Talaga nga namang lutang na lutang ang ganda ni Antoinette sa mga isinuot niyang mga damit. Kitang-kita na nga talaga ang epekto ng pinaayos niya sa kanyang mukha at katawan. Iba't ibang ang nagagandahang costume ang sinuot ni Antoinette sa entry niyang ito. Ngunit iisa lang ang pinakatumatak sa paningin ng madla. Ito nga ay nakasuot siya ng pangberhe na may hawak na isang malaking rosary. Kung mapapansin nga ay bumagay naman talaga sa maamong mukha ni Antoinette ang suot niyang iyon. Ngunit hindi naman ito nakatakas sa mga mata ng mga netizens. Maraming manonood nga ang kumontra sa suot na iyon ni Antoinette. Bakit ginagamit nila yung imahe ng saint? Eh di naman akma sa kanilang pagkatao. Just be honest, kahit content lang yan, have some respect kahit man lang sa sarili. Mahalay para maging Filipina saint. Ang santa walang retoke. Saint Dumbler. Saint Antoinette, patron ng Sugarol. Mama Mary na nagsusugal. Samantala sa ngayon nga ay wala pang pahayag na inilalabas si Antoinette tungkol sa mga sinabi ng mga netizens.